Digital Love Lines. Love Lines. Pinakabahan ka. Ah, oh, wag kang magkikabahan. Oh my. Kinakabahan. Gusto mo maraming pang tubig? Gusto mo pa? Kasi na nga lang. O, tawag... Naantay ko po sa'yo, DJ. Naubos ko na lang to. Tatawag na akong bumbero. Meron din po ako, DJ. Ano pinggan yun? Parang pinggan eh. Bakit mayroon kang safety hat? Bakit mayroon kang ganyan? Ano trabaho? Laruan lang, DJ. Ah, alaga laro... po. Ah, laro... Kala ko bumbero, bumbera ka dyan sa my Kuwait. Bumbera? Kanina pa ako nag-aantay, DJ, na mata. Ah, buti yan para... Naubos ko na lang to, DJ. Hanggang dito na lang. Oo, isa pa. Aha. Sige na, DJ. Sige. Si Rose mula sa my Kuwait, ilang taon na po, Madam Rose? 41 na, DJ. 41. Gaano na katagal dyan sa my Kuwait? Mag 4 years na, DJ, ngayong June. Sige. So, ano pag-usapan natin? Kwento ko lang po yung malungkot at masaya kong love life. Oh, sige. Umpisahan mo na. Pasok! Lumandi po ako, DJ, sa edad ko na 19. Kaso, DJ, 14 years lang kami nagsama nung asawa ko kasi iniwan na ko. Sumakabilang buhay. Sumakabilang buhay? Namatay na si mister mo. 2010, namatay yung asawa ko, DJ. Aha. Tapos, yun. Pero 16 pa lang ako, DJ. My first crush na ako, DJ, 16. Nag-graduate ko lang po ng 4th. Graduate ng high school. Graduate lang po ng 4th year, DJ. Nag-high school ako, DJ. Walang nakakagusto sa akin. Bakit? Hindi ko alam, DJ. Walang nakakagusto sa akin. Maganda ka naman ah. Pag-graduate ko ng high school, DJ, umuwi ako sa probinsya. Mm-hmm. Parang, di ba, DJ, pag umuwi ka ng probinsya, parang fresh ang ano mo. Saan ka ba galing? Parang mabango. Sa Manila, DJ. Aha. So, dito ka nag-aral high school? Dito ka nag-graduar? Diyan po ako nag-aral elementary at saka high school. Mm-hmm. Saan ka dito nag-stay? Nag-elementary po ako, DJ, sa Bacoor, Cavite. Nag-high school ako, DJ, sa Bulacan. Bakit ganun? Ganun yung mga nangyari? Bakit palipat-lipat na ng lugar? Kasi... Mahirap ng buhay, DJ. Kailangan kong tumayo sa sarili kong paa. Ganun. Eh, hindi naman Maynila yung Bulacan, hindi naman Maynila yung Cavite. Bakit tapudpad ka dito sa ibang probinsya? Gusto ko makapag-aral, DJ, kasi gusto ko makatapos ng pag-aaral hanggang college. Isahin po na natin. Elementary ka, ilang taon ka na napunta ka dito sa may Cavite, sabi mo? Grade 4, DJ. Grade 4. So, bali, namamasukan ka dito habang nag-aaral? DJ, grade 4 pa lang ako, DJ, na mamasukan na ako, DJ. Alam mo, DJ, ayoko sana pumunta ng Maynila. Kaso, sabi ng kamag-anak ko, punta ng Maynila, maraming relo sa basurahan. Kunin mo yun, maraming tinatapo na relo. Ako naman, DJ, gustong-gusto ko magka-relo. Di, sama ako, DJ. Pagdating sa Maynila, DJ, kahit sirang relo, wala akong nakikita. Kaya matulitan na lang ako, DJ, magtrabaho mag-isa. Aha. Eh kasi yung Cavite hindi naman yan, hindi yung Cavite hindi naman yan Maynila eh. Probinsya din yan. Malapit lang sa Maynila. Malapit lang. Kasi diyan sa DJ. Oh. Ah, so ngayon, ilan po ba kayo magkakapatid? Bakit sa grade 4 ka pa lang napunta ka na dito no nagpalayo ko sa mga magulang mo? Po? Ako lang mag-isa. Ikaw lang mag-isa? Solo. Yung mga magulang mo saan?
Andiyan lang, DJ, kaso matagal na silang hiwalay. Mm. Kasi lang yung nanay ko sa akin, hiwalay na sila. Mm. Kaya, hirap ng sitwasyon ko, DJ. So, pumayag na rin kaya, si nanay? Pumayag na rin si nanay mo na palayo ka sa kanya? Sa edad mo na siyam na taong gulang? Parang ganun? Oh. Yes, DJ. Mm. Kasi galit yung papa ko. Kaya parang malayo yung loob niya sa akin kasi galit siya sa papa ko. Kapag-ihiwalay nila. Okay. Oh, sige. Tapos, DJ, nag-aral ako ng high school, DJ. Sabi ko, ba't yung mga kaklase ko, maraming magkakagusto sa kanila, may mga ano sila, may mga boyfriend, girlfriend, bakit ako wala? Ewan ko, ambot sa langaw. Kaya nga, DJ, tapos nag-graduate ako ng high school, DJ, wala pa talaga, walang nagkakagusto sa akin. Hindi naman pwede na ako yung dumapit sa kanila. Hmm. Saan, dito ka sa may Bulacan, saan ka naman nag-stay sa may Bulacan? Hagunoy, DJ. Hagunoy. Oh. Eh, ganun? Oo nga, DJ. Walang nakapansin sa kagandahan mo? Ganun? Kasi DJ, yung ngipin ko dati, ganun pa, DJ. Yung malalaki. Yung ganun, DJ. Ah. Ngayon, DJ, wala na. Artificial na lang to lahat. Hmm, postizo na yan? Tapos, piso na lahat, DJ. Parehas kayo ng Pilipinas, eh. Oh. Tapos, DJ, pag-graduate ko ng high school, DJ, umuwi ako ng probinsya namin. Mm. Sa Leyte. Mm. Sa Maasin, Leyte. Mm. Umuwi ako ng probinsya. Tapos yun, nakilala ko yung first crush ko, first boyfriend ko, nakilala ko siya. Kapit-bahay lang namin yung DJ. Tapos DJ, parang, kasi dati DJ, hindi pa uso yung cellphone, wala pang cellphone, wala pa lahat. Yellow paper pa lang yung DJ, yung masusulat ka. Mm-hmm. Magsusulat. Tapos tutupiin mo, tapos pwede mo pakibigay nga to sa kanya. Yan yun, DJ. Tapos, naging kami DJ. 16 pa lang edad ko noon. 16, tapos si Boy, ilang taon si Boy? 20, DJ. 20. Oh, kaka-uwi mo lang galing dito sa may Bulacan. So, medyo mabangong bulaklak rose yung kalalabasan mo noon. Parang matamis yung tingin nila sa'yo kasi bagong dating ka. Ganun, ganun, DJ. Ganun. Parang doon ko naramdaman na, wala, ano pala. Mm, mas maganda ka doon sa kanila, parang ganyan. Ako sa probinsya, DJ. Sa Bulacan, parang sa Maynila, hindi ako pinapansin. Parang, mm-hmm. Ewan ko. Doon, ikaw yung pinakamaganda, ganun. Hindi naman, DJ, na kaya naman yun. So, dito na po tayo. Tapos, ano? Pagdating na pagdating mo doon, nakilala mo na itong crush mo dati? Or... First crush ko pa lang yun, DJ. Oo. Nanligaw siya sa akin. Oh, nanligaw siya sa akin, DJ. Parang first crush, first, parang unang tibok. Mm-hmm. So, ibig sabihin, nung high school ka, wala kang naging crush talaga? Wala kang crush? May crush ako, DJ, pero ayaw sa akin. Ah, yun nga. So, hindi mo first crush. O, naging first boyfriend talaga. First boyfriend. First na tibok. Ay, ganun. Oo, oh, sige. Tapos, naging kami, DJ. Naging kami. Hmm, paano? DJ, ano pala? 18. Pag 18 ko, DJ, balik ulit ako ng Maynila. Hmm, paano naging kayong dalawa? Niligawan ka ba niya? Yes, DJ, niligawan niya ako. Hmm. Sinagot ko agad, DJ. Sinagot mo kaagad kasi first boy, lalaki, ito na naligaw sa akin. Oh. Pero hindi pa napostiso yung ipin mo nun, ha? Hindi pa, DJ. Ganun-ganun pa, DJ. Ganun-ganun pa yung ipin ko. Hmm. So, si Boy, ano po trabaho ni Boy na makilala mo? Ano, DJ? Ano pong trabaho ni Boy no makilala mo siya? Yung sa mga bigas, DJ. Ano yan? Helper. Rice mill. Rice mill. Yung napapagili. Mm-hmm. Yun. Tapos nung naging kami, DJ, alam mo, DJ? Monthly. Mansari. Nagbo-blow out.
Nagbablow out yung boyfriend ko, DJ. Monthly, nagpapainom siya sa mga kaibigan namin. Ano ba? Mansari namin ngayon ni Rose. Yeah. Tapos, DJ. Pag 18 ko, DJ, pumunta ko ng Maynila. Nakilala ko yung asawa ko, DJ. Yung naging asawa ko, yung namatay. Kasi mabait yung DJ, mabait yung asawa ko, yung namatay yung asawa, mabait yun. So, may boyfriend ka po doon sa may probinsya, iniiwan mo siya ng halos 2 taon, umalis ka na. Umalis ka ulit. Pumunta ko. Aha. Doon sa 2 taon, sa 2 taon na yun na yung boyfriend mo, nagsiselebrate kayo palagi ng mansari, may nangyari na sa inyo noon, sa 2 years na inyong relasyon, bago ka umalis? May nangyari na. Sa yung first DJ, first ganun. Kalain mo yun ha, 16, sa high school ka, walang nakapansin sa kagandahan mo, pero bago 19 anyos, bumalik ka sa Manila, wasak ka doon. My God. 16 pa lang ako, DJ. 16 pa lang? Wasak. O, kita mo. Siya yung first kiss ko, DJ. Siya yung pinaka ano. Siya yung lahat. Lahat. Oh, pero iniwan mo siya. To, sabi mo, pabalik ka sa Maynila o dito sa may NCR para? Pagbalik ko ng Maynila, DJ. Kami pa rin. Hindi kami nag-break, DJ. Bakit ka pa bumalik dito nung 18 ka na? Trabaho ako, DJ. Aha. Kailangan ko magtrabaho. Saan ka nag-stay? Sa Cavite, DJ. Cavite na naman. Tapos, yung pinagtrabahoan kong parlor, DJ, doon nagtrabaho yung naging asawa ko, magkatabi lang. Ano trabaho niya? Yung sa meat shop, DJ. Ah, sa meat yung shop. Yung nagsasadsad ng baboy. Meat shop na, DJ. Nagsasadsad ng baboy, DJ. Ay, pork chop yun. Meat shop, DJ. Bali mo, karne yun kung meat shop. Pork chop. Kasi nasaktan kasi ako pag pork chop eh, pag baboy kasi nasasaktan ako kasi ginagawa na lang nating meat shop. Meat shop. Doon siya nagtrabaho, DJ. Mabait yung asawa ko, DJ, kaso ayoko. Hindi, nung una pa lang, ano yung nangyayari? Nung sa una ninyo pagkakilala, paano? Ano, DJ? Nanligaw siya sa akin, DJ. Yung ngiti-ngiti lang, kasi magkatabi lang kami ng parlor at saka yung meat shop, magkatabi lang. Ngiti-ngiti lang siya, tapos yun, nanligaw siya sa akin, DJ. Kaso ayoko, DJ, kasi ayoko nga sa lalaki na pandak. Hindi lang pandak. Ano ka ba katangkad? Mataas sa akin ng konti, DJ, pero parang pandak tingnan. Ewan ko, pera-pera pa naginit lang, DJ. Tapos? Tapos, DJ, close sila nung yung mga barkada ko, yung mga kasama mo. Kasi, DJ. Kasama mo sa trabaho. Tapos? Ngayon, DJ, nung nanligaw siya sa akin, ayoko. Tapos, biglang huminto, DJ, yung pangligaw niya sa akin. Biglang huminto. Parang, huminto siya, DJ, sa pandiligaw. Kinakabahan ako. Tapos, DJ, niligawan niya yung kasama ko sa trabaho. Niligawan niya, DJ. Ngayon, DJ, nakikita ko, nasa harapan ko, naglalakad sila magka-holding hands. Nakikita ko, DJ. Wala akong gusto dun sa asawa ko. Wala akong gusto. Pero nagsiselos ako, DJ. Bakit? Ilang taon na ba ito si Mr. mo na makilala mo? O yung ganong time? Ano, DJ? 22? Ikaw, 18 nun. Ganyan. Yes, DJ. Ngayon, DJ,
pag naglalakad silang dalawa, magka-holding hands, sa harapan ko pa, DJ. Tapos na yun, mga ilang linggo, DJ, parang, hindi ko naman sinabi sa mga kasamahan ko, DJ, na nagsiselos ako. Sa sarili ko lang, DJ, na nagsiselos ako. Ngayon, mga ilang linggo, nanligaw ulit sa akin, DJ. Nanligaw ulit sa akin. Sinagot ko agad, DJ, kasi hindi ko gusto. Sinagot ko ulit, DJ, para hindi ako magselos. Kasi nagsiselos ako pag dumadaan sila sa harapan ko. Baka, baka pakagat lang yun sa'yo, eh. Tama ka, DJ. Yung pala pakagat lang sa akin, kaya sinagot ko agad. Tapos naging kami, DJ. Naging kami nung asawa ko, DJ. Naging kami. Pero ayoko, DJ, na magkasama kami maglakad. Gusto ko nasa likod siya, nasa harapan. Tapos, DJ, mabait yung asawa ko. Hindi maano, DJ. Hindi tumitigil kahit nasasaktan na siya. Hindi tumitigil. Ngayon, parang nahulog na rin yung loob ko sa kanya, DJ. Nahulog na rin yung loob ko sa kanya. Kaya sabi niya, mamanhikan ako sa inyo. Uwi tayo ng probinsya. Sabi ko, patay. Yung boyfriend ko dun sa probinsya. Tapos, DJ, eh, kinausap na niya yung gulang niya na uuwi kami ng probinsya. Wala na akong magawa, DJ. Yun, sabi niya na uuwi kami ng probinsya. Nag-arkila ng jeep, DJ. Pagpunta ng Leyte. Leyte, Bicol to Leyte. Kaya yun, DJ. Yun, kinasal kami, DJ. Tapos yung boyfriend ko umalis na lang. Yung boyfriend ko sa probinsya. Umalis na lang, DJ. Tapos, yun, parang kinalimutan ko sa 14 years namin, hindi ko kinontak yung boyfriend ko sa probinsya. Parang kinalimutan ko na siya kasi may pamilya na ako, DJ. Di ba? Kinalimutan ko siya, wala na akong alam sa kanya, kung ano nangyayari sa kanya, kung may asawa na ba siya, kung ano. Wala. Nag-focus ako, DJ, sa asawa ko. Ngayon, may lima kaming anak. Grabing focus yung sa'yo, nakalima kayo, ah. Nag-focus. DJ naman, nag-focus ako sa asawa ko. Nalagaan ko yung mga anak ko, yung asawa ko. Ngayon, DJ, nag-14 years kami magkasama. Saan kayo nag-stay ng mister mo? Sa Bicol, DJ. Ha? Huh? Sa Bicol. Ikot-ikot. Sa Bicol yung DJ. Taga-Bicol siya? Yes. Taga-Bicol, DJ. Tapos, 14 years kami magkasama, DJ. Ngayon, 2010, namatay yung asawa ko sa aksidente, DJ. Tapos, DJ, matay siya sa aksidente, DJ. Sobrang bait kaya nung asawa ko. Sige na, mabait na ako, mabait. Tapos, kanina ka pa mabait eh. O, sige. Mabait na talaga yun, DJ. Tapos, namatay yun ng asawa ko, DJ. Parang hindi ako makamove on, DJ. Tapos, nandun ako sa bahay na. Pag 2 years ng asawa ko, mula nang namatay yung asawa ko, 2 years. Umuwi ako sa probinsya, DJ. Umuwi ako sa amin. Tapos, DJ, yun. Nagsimula na mag-chat yung boyfriend ko. Yung unang boyfriend ko, DJ, yung unang crush ko. Wala na siya. Hi, kumusta ka na? Tapos, DJ, dala mo, lima mong anak, dala mo pa sa Leyte. Yes, DJ. 2012. Uwi ako ng probinsya, DJ. 2012. Tapos, yung mga kamag-anak ng boyfriend ko, DJ, sinachat yung boyfriend ko. Andito na pala si Rose. Andito na si Rose. Patay, lobat na ako. Dito. Bilisan mo. O sige, tapos? Dito na ako. Tapos, DJ. Hindi, ano. Yun, nag-chat kami, DJ. Oh. Bago ko napunta dito ng Kuwait, DJ, sabi ng boyfriend ko, hindi nangigaw sa akin, DJ. Parang pinagtuloy. Parang
sa chat-chat. Parang so, pinagpatuloy. Eh, ibig sabihin, wala siyang asawa? Wala, DJ. Oh. Wala na ako. Hindi makamove on sa'yo. DJ, for 14 years na may asawa ko, tapos namatay na lang yung asawa ko. Walang girlfriend, walang asawa, walang anak yung boyfriend ko. Grabe. Hindi talaga nakamove on sa'yo kasi siyempre maganda ka, hindi ka makalimutan eh. Ay, tagal natin yung tele ako, DJ. Kay... Tapos yun, bago ko nagpunta dito ng Kuwait, DJ, sabi ng asawa ko, ay, sabi ng first boyfriend ko, dito ko na lang sa bahay mag-stay. Hindi naman siya naligaw sa akin ulit, DJ. Parang pinagpatuloy lang namin. Ano sabi? Sa 14 years. Huh? Mahal, baka pwede natin pagbalikan yung ating nakaraan. Katuloy natin yung ating naupisahan. Ganun. Sabi ko, sige, sige, dyan ako tutuloy sa inyo. Nung nasa biyahe na ako, DJ, nasa Cubao na ako. Aga saan ba siya? Kala ko. Nasa... Napunta rin siya ng Maynila, DJ. Ah, okay. Akala ko sa may probinsya din. Oh. May bahay siya sa Maynila. Hmm. Ngayon, DJ, nung nasa Cubao na ako, DJ. Nung nasa Cubao na, malayo pa lang nakita ko na yung boyfriend ko. Hmm. Tumalikod ako, DJ. Kunwari, hindi ko siya nakita. Pero siya rin pala, DJ. Malayo pa lang ako, DJ. Nakita na pala niya ako. Ngayon, pagtalikod ko, DJ, tinapik yung ganto ko, DJ. Kumusta biyahe mo? Ganon, DJ, po. Sabi niya, halika na, uwi na tayo. Kinilig ako, DJ. Parang bumalik yung 16 years old ko. Tapos DJ. Tapos yun. 2016 ako nagpunta dito ng Kuwait. Nagsama kayo dito sa Maynila. 2 months. Ah, 2 months. Aha. Uh-huh. 2 months, DJ. Ngayon, DJ. Nung 2016, nagpunta ko dito ng Kuwait. Pag-uwi ko nung last year, June, nagpakasal kami, DJ. Yahoo! 40 na edad ko, DJ, na nagpakasal kami. Siya, 44. Wow! Kaya nga, DJ, nung in-interview kami nung pare, DJ, ganyan. Yan, sabi nila walang forever. Mm. Ito yung nakikita ko na may forever pala. Sa'yo yun. Sabi ng pare, DJ. Kaya nga, DJ, sabi ko, mo, sa loob ng 25 years, ngayon lang kami kinasal. Mm. Sabi nga nung asawa ko na ngayon. Asawa ko na siya ngayon. Sabi nga nung asawa ko, sa tinagal-tagal ng panahon, boss, asawa na rin kita. So, paano kung maghiwalay kayo ulit? Eh, walang free ever. Ay, bang ko. Huwag naman ganun. Huwag naman ganyan, DJ. Hindi na yung mangyayari, DJ. Sana, well. Sana hindi mangyari. Kasi marami ako nakausap dito. May mangyari talaga. Posibilidad. Araw-araw, iba-iba yung mga nangyari. Pero siyempre, sa inyo yan eh. Ah. Pero kung may babae siya sa Pinas ngayon, DJ, dapat noon pa niya ginawa yun, di ba? Nung may asawa pa ako dito. Mm. Pero wala. Oh? Mabait yung asawa. Oh? Baka di mo alam. Pag-day off nga niya, DJ. Baka di mo lang alam. Mas pinili pa niya. Literal talaga. Baka di mo lang alam. Mas pinili. Pag-day off nga niya, DJ, mas pipiliin pa niya matulog kaysa lumabas. Mm-hmm. Kaya tiwala na rin ako sa asawa ko ngayon, DJ. Ah, tulog daw siya pag rest day niya? Tutulog lang siya, DJ. Ah, nagbi-video call kayo habang nakakatulog siya, nakabukas yung camera. Hindi, DJ. Oh. Yung kapitbahay nila, DJ, sinatawagan ko. Pakasilip naman ko ng asawa ko. Mm. Sabi, ate, tulog! Mm. Tulog ko sa mga
Sino, okay. Sino sa kapitbahay mo? Kaya, lalaki? Babae, DJ. Marami akong nakausap dito na yung kapitbahay, na kapitbahay. Ganyan. Oh? Huwag ka lang. Ha? Huwag ka marinig yung DJ. Hindi, joke-joke lang. Para panapat yung loob ko din. Oo, dapat panapat lang. Panapat yung loob ko ngayon, DJ. Baka, di ba, may tiwala dapat. Oo, dapat. Para hindi masira. Oo, oo. Tiwala dapat. Yun nga lang, minsan kasi, yun nga, yung mga layuso natin nakukuha dito sa mga nakakausap ko. Masyadong nagtiwala, kaya masyadong nasaktan. Oh! DJ? Joke lang ah. Huwag mo lang ganun, DJ. Nasa sayo yan, nasa sayo po yan. Oo. Kaya nga, DJ. Tawag ka ulit ngayon, sa tawag ka ulit sa akin pag nangapit bahay si Mr. Ha. Joke lang. Ay, kaya lang DJ. Kinakabahan ako sa'yo, DJ. Joke, joke lang ba? Hindi, nasa sa inyo pa rin yan. Ah. Tiwala ako sa asawa ko. Dapat lang. Mm. Yun po, tiwala talaga importante. Tapos, close sila DJ, close sila ng, sa mga anak. Close siya sa mga anak ko DJ. Sige, tawag lang sa akin pag kamusta na kayo, ha? Bakit? Yes, DJ. Oo, yun ang ano pala. Wala ko sinabi, ha? Ganda ng kwento mo, ha? Yes. Akalain mo yun, 25 years, oh, 24, 25 years na nagkita kayo ulit. Pwede ba tumayo? Oh, sige tayo. Oh. Gusto mo sumayaw ka eh. Ayaw ko mahinto yung pag-uusap na. Okay na yan. Ano, gusto mo sasayaw ka? Hindi, nakatayo. Naka-charge yung telepon ko dito. Ayaw ko mabitin yung usapan natin dito. Oo, oh, yun lang din naman, yun nakuha nating kinto mo. At least, di ba? May forever talaga. May forever talaga, DJ. Hindi okay. Naman totoo yung sinasabi nila na walang forever. May forever. Okay. So, sige. Thank you, Madam Rose, sa pag-share ng love lines po dito sa OFW Emotion. Bye-bye. Thank you, DJ. Good luck kayo. Balitaan. Bye. Balitaan. Thank you, DJ. Balitaan mo na lang ako pag naghiwalay na kayo, ha? Please, joke na. Salute ako kay Mr. Mo. Kalain mo yun. Kalain mo yun, ha? Oo, kay Mr. Mo ngayon, ha? Grabe yung sakripisyo niya. Kahit nasaktan siya sa ginawa mo, napupunta ka dito sa Maynila, naging two-timer ka kung tutusin eh. May boyfriend kang iniwan. Pagkatapos, ipumatol ka pa rin doon sa una mong asawa. Pero pagbalik mo, ikaw pa rin talaga eh. Mahal niya. DJ, yung best friend ko nga DJ, yung best friend ko sa probinsya, siya yung lahat mga kaalap DJ, unang nangyari, unang kiss. Sa kanya ko sinabi, DJ, kasi walang cellphone. Wala akong mapagsabihan. Umiyak ako dun sa best friend ko. Sabi ko, tingin ako sa salamin. Wala, buntis na ako. Wala, buntis na ako. Yung pangalan ako, DJ, nun eh. Kinabahan ako, baka buntis na ako, ganun-ganun. Yung best friend ko ang sinabihan ko. Kaya nga nung kasal namin, DJ, ulo sa tinagal-tagal na panahon, kayo rin pala, may forever talaga. Walang forever. Meron, DJ. Wala. Sa akin ka maniwala, DJ. Ayoko. DJ, sa akin ka maniwala. Wala. Meron. DJ, pag may naging... Kasi hindi naman ganito DJ. Ganito lang. DJ. Nawal.
sa akin ka maniwala, DJ, na may forever. Okay? Oh, sige na. Maniwala na lang ako. Sila, hindi sila maniwala. Guys, maniwala lang ako. Maniwala na lang ako sa kanya, pero kayo, maniwala kayo sa akin. Ipaniwalag mo naman sa kanila, DJ, na may forever. O sige na. O may forever ka, forever. Kasi DJ, nung namatay yung asawa, yung unang asawa ko, DJ, yun talaga sinasabi ko na walang forever. Eh, paano yan? Hindi natin... Hindi natin hawak yung swerte natin. Paano yan pag may na-crash ka dyan ngayon? Tapos biglaan lang, no? Tapos may triple M o 4M na magpaparamdam sa'yo. Hindi na, DJ. Ayaw mo na talaga. Siya na lang talaga. Promise ko yun sa kanya, DJ. Kill death before. DJ, gaganyan ko sana yung buhok ko, kaso, ay, nakita. May sinatago ko siya ako, DJ. Ano yun? Tingnan mo, bumubukol. Ah, palong. Palong, ganyan. Maganda nga yan, kaya kahit malayo pa, 1 kilometer pa lang ako, sisigaw ako, Rose! Bingin ako niyan, DJ. Pero pag tumalikod ka, at doon ako sa likod mo sumigaw, kahit 2 dipa lang, di mo marinig. Kasi lapad dito, ay pumasok. Pero pag magkaharap tayo, kahit 1 kilometro, marinig mo na. Sige, Rose, thank you sa pag-share ng Love Line. Bye-bye. Bye, DJ. Ha? Bye. Bye. Ha, wala? Insakto! Ay, walang oras pala. Sige, that was Rose all the way from Kuwait. Grabe, may forever daw talaga. Dati Perle nga, walang forever eh. Pinaiyak lang siya. Ano ate Perle? Shout out na. Maligayang panonood. Thank you kay kumparing Glenn. Wala sa may Israel. Kumparing Glenn, thank you na. Nagpadala siya ng isang box na meat loaf yata o beef loaf 'yun. Ha? Beef. Oo. Oh. Kumparing Glenn ha. Doon sa may Israel, thank you. Isang box talaga 'yun, guys, nasa 48 can. Yung laman niya, i-care off kay ano ah. Bigay ko kay Miss Juday yung ano dyan. Bawal nga lang sa akin, no? Si Prince, makakain siya. Baka matagal po naman expiration nun, pre. I-share ko na lang siguro sa walang ulam na iba, sir. Pre, no? Thank you, ha? Thank you kay Glenn. Anong apelyido ni Glenn? Dyan sa may Israel, na? Kumparing Glenn. Lalaki yun. Oh? Paano yan pag magkatuluyan kayo ni Miss Juday? Ah, maging third cousin nakita nito. My God. Ewan ko. Ambot sa langaw. Shoutout po sa inyo pong lahat, sa lahat po ng mga nakasubaybay ng OFW. Ano ang pinito ni kumparing Glenn na Madam Ferlidens? Jia Glenn. Ha? Agulay. Yun. Thank you, ha? Matagal bago dumating, no? Halos katapusan ng Pebrero yata yun. Galing pa dun sa may Israel. Mayo na ngayon. Kasi na-stranded din sa COVID eh. Kasi nag-quarantine. Tinignan nila kung baka positive sa COVID-19. Thank you. Kay Kumaring Dune, no? Thank you din. Kay... Ate Digna, na?
Kay Boss Ram, no? Sa lahat po ng mga supporters ng OFW Motion, maraming maraming salamat. Kita-kits po tayo this coming Saturday evening sa DJ Gel fan page, no? Sa ating Saturday Night Dance Party. Pagkatapos na mag bigay po tayo ng ulit ng 5,000 pesos cash. Galing po siyempre sa ating mga aming namahalang mga sponsor. So Saturday na approximately 9 PM na doon sa Digital Fan Page. Keep safe, keep smile, and God bless! Ako po ang inyong radio jockey. Ako po ang inyong video jockey. Ako po ang inyong disc jockey. Oh, grabing daming klaseng jockey. Ah. Abyan mo, Jel, ng OFW Emotion. Ng DJ. Ang VJ. Na mahilig sa BJ. Dahil ang BJ, masarap na, masustansya pa. BJ, panlaban sa coronavirus. Kaya galing mag-BJ sa umaga, BJ sa tanghali, mag-BJ ka sa gabi. Buko juice. Dahil ang buko juice, panlaban sa coronavirus. DJ, Pinilings pa naman ako kumanta. My God. Akala ko katatawag. Akala mo ba na pinatawag ko? Broadcasting live from Quezon City, Philippines. This is OFW Emotion, serving Filipino, serving OFW around the world through music, information, and entertainment. OFW Emotion. OFW Emotion. The jam is here.